sa mga idol po natin, we would like to congratulate ang Bristol Group Pangasinan sa kanilang kauna-unahan or first year anniversary. So, thank you naman at naka-isang taon na pala sila dito, ano? So, isang taon na rin pala silang tumatambay dito sa Bristol, no? Well, mga idols, dito po sa Bristol Group Pangasinan, 3 brand yung kanilang binebenta rito. Nandyan po ang QJ Motors from China, siyempre. Andyan din po ang Cove motorcycle, so mga sa Bristol. Yan, Cove naman po ang kanilang binebenta dyan. And Moto Morini, Italian brand naman dito. So yan mga idols, mayroon tayo dito 3 klaseng brand. At and we have here the latest version ng kanilang cruiser bike, the Bobber type. Ito po yung SRB 600, ano? So available dito ang color black and color silver. Alright, so ayan mga idol. So Bristol Motorcycle tayo, located here at Dagupan City. So kung kayo po pupunta rito, i-check nyo lang po yung Nazareth Hospital, Nazareth General Hospital, may 7-Eleven dyan. And then St. Joseph Drugstore, ito katapat lang sila dito. So corner of Rizal Street, dito po yan sa Dagupan. So yan mga idol, ating feature para sa inyo today ay update natin regarding po sa mga presyo ng mga Bristol Motorcycle and QJ Motors. And today, meron silang mga units dito. So as you can see, yung kanilang mga expressway legal na motor. Ayan, expressway legal to . So guys, bagong lahat dahil first year anniversary po ng Bristol Group Pangasinan. So meron silang offer sa atin, special offer. So pag dito po kayo bumili ng mga motorcycle from QJ Motors or Bristol or Moto Morini, so lahat ng kanilang model, you have para sa small displacement, free na yung inyong LTO 3 years. O, diba? Or pwede kayong pumili ng helmet, full face helmet. So yun yung choices ninyo. So yun po yung parang promo nila para sa kanilang first year anniversary. Kaya anong panginihintay nyo mga idols? Grab nyo na yung opportunity. Ano? Kasi magkano rin yung helmet nila dito. Mahal din yun, mga 3 plus din yun. And kung kayo makukuha nyo ng libre sa kanila dahil anniversary po nila. So congratulations Bristol Group Pangasinan sa kanilang first year anniversary. At para naman sa big bikes, kung kayo po ibibili ng big bikes sa kanila, yung mas malalaking displacement, ang kanila namang promo, yun, free helmet din. So, full face helmet yan. So, branded naman yung kanilang bibigay sa inyo. Meron naman siyang brand. Or kung ayaw ng full face helmet, pwede namang 50% naman ng LTO. Kasi pag big bike po yung kukunin nyo sa kanila, 7,500 yung kanilang LTO dito eh. Ayan, titingnan natin. Yes, 7,500. So, half lang nung 7,500 yung makukuha ninyo na discount. So yan po ang kanilang promo dito sa Bristol Group Pangasinan. And ayan, so sa mga idol po natin nanonood ngayon, meron tayo dito mga model na available. Gaya nitong kanilang adventure scooter. Ayan as you can see, adventure scooter version 2. Yan po ang Maxi 400. So ang laki ng kanyang pinakaupuan, big seat, napakalaki. And then, adjustable yung kanyang windscreen. Ito. Adjustable yan dito. Ayan, yung ating ilaw, naka-projector lamp. Ayan. Actually, para siyang FKM Venture na design. Kung nakikita niyo yung Venture, di ba meron design ganyan? Parang kilay. And then, yung kanyang pinaka-headlight ay projector. So, ito po, equipped na to ng dual channel ABS and traction control. And naka-rim and spoke na rin siya. So yan, yung ating Maxi 400 rim spoke and naka-dual ABS and traction control. Siyempre, malaki din yung kanyang compartment. Keyless system, naka-keyless system na rin to. And TFT yung kanyang dashboard. Ayan. So yan po yung ating Maxi 400. So bigay ko sa inyo yung presyo nito, Maxi 400. Sa mga gusto bumili ng expressway legal na scooter, ayan, meron po tayo dito from Bristol.
Maxi 400. Ang kanyang SRP ng Bristol ay 368,000. 368,000 po ito. And kung gusto mong bilhin to via cash, may discounted price sila. 348,000 na lang. So 20,000 pesos na discount. 348,000 na lang mga idol. At kung gusto nyo po mag-apply sa kanila ng installment, in-house, total down payment po nila dito is 114,860. So total down payment. Included na po sa kanilang down payment yung chattel, insurance, LTO, and para naman sa ating monthly payment, ang 3 years ay 13,330. 13,000. So again, 114,000 para sa ating down payment all in and 13,000 sa ating 3 years to pay. Alright. So mga idol, tanong ko lang kung okay po ba yung ating mismong video, kung malinaw po ba. Ayan. So, kung kayo naman po naghahanap ng expressway legal na naked bike, ayan, meron tayo dito, QJ Motors SRK 400, ano? So, color black with decals na orange and gray color with neon green. Yan yung combination niya, no? So ito mga idol, SRK 400, 2-cylinder yan, and 8 valves. Ito, nakaano to, I think yung crankshaft nito is 360 degrees, kasi malakas yung ano nito, exhaust sound. Dual disc sa front, and equipped to ng ABS. May slipper clutch din po ito, at siyempre, sa likod, may ABS din. So yan po yung features nito. And para dito sa ating SRK 400, ito po ay naka-LED lights na. LED lights, ayan yung kanyang ilaw. Oh. So guys, etong ating SRK 400, ang presyo po nito, meron silang ano din dito, promo. So halimbawa po, bibili nyo ito ng cash. Ang SRK po ngayon ay dating SRP 239,000. Itong kanilang promo price ay 219,900. So, 220 na lang, sabihin natin. From old price na 240. So, 20,000 po yung kanilang discount para dito sa ating SRK 400. 20,000 pesos. Solid, ano? Sulit na, ano? So, meron din tayo itong black and gray. Yan. Or silver. Silver color to. Yan. Yan po yung kanilang available na color dito, mga idol. Siyempre, itong ating newest model dito, meron tayo dito. Ayan. So, ito naman po ang QJ Motors Bobber Type SRB 600. So, last time, ano na tayo nito? Anong tawag doon? Live tayo kanina sa kabila. So ito meron din sila ditong unit na available, black and silver. Ayan. Ang kanilang presyo para dito is 389,900. 389,900. Ayan. LED lights, Marsoshi, inverted suspension, dual disc brake, 600 cc of displacement with B. 4 piston yan. 4 piston. Malakas po to. Naka-shotgun type na muffler. Ano? CST yung kanyang mga tires. 16-inch. Ayan. And yung kanyang pinaka-instrument panel is TFT. As you can see, yung kanyang panel, TFT na yan. Dashboard. Ayan. TFT dashboard. Meron din tong equipped na USB charger. Ayan yung kanyang upuan. Ayan, oh. Yung kanyang pinaka-upuan. Single seat, dual shock absorber, preload adjustable, kanyang pinaka front brake. Ayan. So guys, ito pong SRB 600 available na to. Pwede nyo makuha ng cash or in-house financing nila. So yan guys. So ang in-house financing po nito, alamin po natin yung in-house financing. SRB 600 is actually, ang kanyang SRP, 418,000. So guys, pagka binili niyo po ito ng installment, doon po tayo magbe-base sa 418,000.
Pero pag binili niyo po ito ng cash, doon na po tayo sa pinaka-discounted price nila na may presyo na 388,900. So, again, all-in down payment. So, dito po sa kanila, ang all-in down payment nito ay 127,676. 127,676. And ang ating namang 3 years monthly payment is 15,141. O, diba? So, yan mga idol. Ano po masasabi nyo dito? So, yan. 15,000 po ang kanyang monthly payment, 141 pesos in 3 years to pay. SRB 600, ano? Ang astig talaga ng mukha nito eh. Yan ang pinaka-nagustuhan ko dyan, yung pinaka-front face. Yung kanyang susi, ito. Ayan. And equip po ito ng dual channel ABS and traction control. Yung traction control natin, pwede nating i-switch off. Ayan. Dito. Ayan, may traction control switch off dito. And yung kanyang display is TFT. So, modern na modern itong ating SRB 600, ano, mga idol. So, again, meron tayo ditong 600cc na RR. Ayan. 600 RC Racing. O, diba? So, yan guys. Ang gwapo niya, no? O. So, 600 RC, 600cc displacement, 4-cylinder, 16 bulbs. And yan po ay liquid cool, double overhead camshaft, fuel injection, and 6-speed transmission. Equipped din ito ng slipper clutch. And sa ating front brake, naka-Brembo caliper. As you can see, Brembo caliper yan. Napakastig, ano. And dual disc sa front, single disc sa likuran with ABS. So, single channel ABS. Dual channel ABS. Yan. Yung ilaw niya, oh. Ayan yung pinaka-ilaw na, no? Front face. Ang astig, oh. Wow. Meron din siyang carbon na wing. Ayan, oh. Carbon. O, di ba? Carbon yan, no? O, di ba ang astig? Adjustable yung kanyang Brembo caliper. Kita nyo? Adjustable Brembo caliper. And naka-ano to, keyless system. And siyempre, dahil 4-cylinder to, maganda yung ating exhaust sound para dito. Talagang solid dyan. Pinaka-exhaust sound test natin sa ating 600 RC. Guys, ang presyo po nito ay ito, SRK 600 RC. Ang SRP nito, 468,000. And then, ang kanyang cash price promo, 439,900. 439,900 para po sa ating cash price. Pag binili nito ng in-house financing, ang babayaran po ninyo, 468,000. Doon po sila magbe-base ng kanilang quotation or installment. At para sa ating all-in down payment, 141,869 and 3 years to pay 16,952. 16,952. So shoutout po kay Team Kabodol Vlog. Ayan, yan po yung presyo niya, 439,900 or 440K. Again, mga idols, kung kayo po ay may balak bumili nito, ayan, nandito po tayo sa Bristol Group Pangasinan or pwede rin kayo mag-send ng message sa ating Facebook page, Boyet Salabaria. We will try to assist and help you. Ayan, Kobe Bike, sabi ni Queen Yuchana. Later on, bibigay natin sa inyo ang mga Kobe Bike dito. And siyempre, kung meron tayong RC, meron din tayong naked bike. Ayan, no? Ayan, meron tayong naked bike dito, mga idol. And kung mapapansin nyo, meron na tayo ditong ibang decals. Ayan, no? So, mas minimalist na siya. Kasi itong dati, ayan, yung red, no? Parang marami siyang mga arte ng, ng decals dito. Ito, wala na, simple na lang, oh. And parang may carbon din sa gilid. Ayan. So again, inverted suspension, Marsoshi. So Brembo calipers, dual disc.
Ang ganda ng kanyang pinaka-suspension. And same engine, 600cc, 4-cylinder. Equipped din to ng ABS and meron din siyang horizontal backlift na front, na rear suspension. Ayan mga idol. 600 R SRK 600 mga idol. Ayan po. So, tingnan po natin yung presyo nito. Sino po may gustong malaman ng naked bike version 4-cylinder SRK 600? Ayan. Ito po ay mayroong unit price or new SRP 438,000. So, bagong SRP niya 438,000. And meron din silang promo para dito. 409,000 na lang ito. Guys, ang mura na po nitong ating 600 Rs SRK 600. Imagine, meron ka ng 600cc 4-cylinder na presyo labang ay cash 409,900 or 410. Ano pang hinihintay nyo guys? 410,000 na lang ito. Cash payment. Diba? 600cc. Ito naman, sports bike, 439,000. Yung 600 RC. Diba? So guys, yan po. Naked type or sports bike. Ayan. 439,000, 409,000. Yan po yung latest update ng kanyang presyo. So, bagong presyo na po yan. So, pinababa na nila yung presyo nito. Lowered na yung ating presyo para sa ating 600 na model. Kaya ano pang hinihintay ninyo, no? Grab nyo na yung chance para makuha nyo na to. Either sports bike category, 600 RC, or SRK 600 naked bike. So, ngayon po, 409,900 na lang sa cash payment. Pero pag installment po, ang babayaran natin dyan, 438,000. Ang atin naman pong all-in down payment para dito is 134,560. So, 134,560 para dito sa ating SRK 600. Yun. So, si RBD Boy Vlog, magkano na yung kanyang Fortress 160? Yes, later on, bibigay natin sa inyo si Fortress. So, isa-isayin po muna natin, ano. So, yan guys. So, again, ang ating all-in down payment sa SRK 600 is 134,560 and 3 years to pay 15,866. 15,866. Diba? Solid, ano? So, here, meron tayo ditong Bristol Cove 450RR. So, yan mga idol, meron tayo ditong Cove 450RR. Ito po ay standard version. So, yan guys. Sino po may gusto mag-mine nito? Available po itong Cove 450RR. Ayan. So guys, subukan na natin upuan ha. So ito po available, Cove 450RR. Ito po ay standard version. So sa standard version, ang pagkakaiba nila sa Pro version, unang-una yung suspension sa front. Ayan, color black po siya. Black color. Ayan. So, sa Pro version po kasi, gold anodized. Color gold. And meron din siyang, ang tawag doon, stabilizer ba yun? Yung dito nilalagay sa pinaka, niya, manibela. Ayun, stabilizer. And isa pang bagay doon, may launch control yun. So, yun po yung mga pagkakaiba nila from standard version. Tsaka yung winglet, no? Meron din siyang winglet. Siyempre yung presyo para alam natin kung ano yung difference nila. Si standard version po ay merong SRP na 388,000. And para sa cash payment, kung bibili nyo ito ngayon, 358,000 na lang. So 358,000 ang ating cash payment para dito sa ating standard version, Cove 450RR. And available po ito dito ngayon sa Bristol Group Pangasinan. Sino po magmamine dyan?
Yan, send message na lang kayo at para makuha nyo to. So, 358,000 pesos. Ang Cove 450RR Pro, ang presyo naman yun, SRP, 418,000, pero yung kanyang cash payment, 388,000. So, baka nalilito kayo mga idol ha. Ang SRP po nito talaga ay 388,000. So, pag cash nyo po binili, may discount kayo. 358 na lang. 30,000 discount. Same din sa ating Pro version, 418, magiging 388 pagka-cash. So, pwede na po daw kayo magpa-reserve dito sa kanila ng Pro version kasi ubos na. Sold out na po ang Pro version. So, this month is September, October, November, maybe 2 to 3 months. Max, maaga na yung November, baka meron na ulit tayong Pro version dito. So, yun po yung pinaka-expected range ng araw o delivery date ng Pro version. So, advice ko po sa mga nanonood sa atin dyan, ang gawin nyo po is mag-reserve na lang po kayo. Ayan. So, mag-reserve na lang po kayo mga idol pag gusto nyo pong bumili po ng bagong Cove 450RR. Yun, steering damper, sabi ni Ian Ibrahim Linsag. Yun, hello daw, sabi ni Cholo. Si Boy Vlog, sabi niya yung Fortress. So ito wala siyang steering damper, Yun, isa yun sa mga pagkakaiba ni standard sa Pro version. Wala siyang, and yung kanyang tangke, color gray. Ayan, color gray yung tangke niya. Gray-black combination. Alright, so ito yung ating pinaka handlebar. Ayan, so yung susi niya, ito. Ayan yung susi niya. So, ayan. So, again, Cove 450RR, sino pong may gusto nito? Available po ito. Steering damper, wala sang steering damper, Pagka standard version. Ayan. So, dual disc sa front and single disc sa rear. It comes with ABS. Ayan, may ABS tunnel tayo. Yan po yung ABS natin. And pagdating sa ating switches, makikita nyo po, meron tayong mode selector dito. Switch on and off. Yung sa ilaw, light. Switch on and off. Hazard light, high and low beam, busina. Ayan, yan po yung ating Cove 450RR mga idol. So again, mga idol, ito po ang ating bagong model, Newest model released by Bristol, Cove 450RR. Alam niyo po yung presyo na? So nakuha na po niyo yung mga presyo ng ating Cove 450. Dito naman tayo sa cruiser bike. So guys, meron tayo ditong cruiser bike, QJ Motors SRB 400S. So 400cc, V-twin engine. V-twin to, 2-cylinder. And naka-shotgun style na pipe. Ayan, Pwede rin tayo magsama ng angkas dahil meron tayong footrest for the angkas natin. Meron din tayong and siyempre yung kanyang napakagandang klaseng teardrop design na tangke, And LCD display. LCD lang po ito. Yan. So yung ating SRB 400, single disc sa front and single disc sa rear with ABS. Yan. 120/80 by 16 sa likuran. At sa likod naman ng gulong niya ay 150/80 by 15. So, mas maliit yung gulong sa likuran. SRB 400, mga idol, sino po may gusto nito? Meron silang army green, orange, and black color. Ayan, black color. Tatlong kulay yung available na dito sa Bristol Group Pangasinan. And meron pa silang presyo po nito. Ang presyo po niya ay alamin natin yung presyo ng SRB 400.
SRB 400, bagong SRP niya, 288,000. And promo price, 269,900. So, meron tayong cash discount na magkano po? 20,000. Almost 20,000. Cash discount para sa SRB 400. Ayan. So, yan mga idol yung ating SRB 400. Gusto niyo po ng installment ito, all-in down payment, 120,184. And 3 years to pay, 14,055. 3 years to pay, 14,055 pesos. Ayan, SRB 400, available po dito sa Bristol Group, Pangasinan. So guys, meron din tayo ditong SRT 800. Ayan, sino po nang gusto ng adventure? So SRT 800, bigyan natin yung presyo sa inyo. Ayan, mga idol. SRT 600, adventure touring bike. 800cc, 2-cylinder. Naka-rim spoke na rin yung wheels niya. Isa. Hello. Yeah, idol. And naka-Brembo calipers. Ayan. Upside down fork. Marsosi suspension. Ang astig, Marsosi. So parang normal nang ginagamit ng QJ Motors yung Marsosi sa kanilang mga brand or model. Ayan. So dual channel ABS, traction control, LED lights. Yan yung mga normal specs po ng mga QJ Motors sa atin. So ito po, may presyo po tayo sa SRT 800 na 489,900 promo price. Sa cash payment po yun, 489,900. So almost 490,000 dito sa ating SRT 800. And then, sa ating namang all-in down payment, 158,477. And 3 years to pay, 19,126. So guys, meron pa po tayong mas mababang displacement nito, SRT 600. Ayun, mas mababang displacement. 600cc, ang presyo naman yon ay 369,900. So 370K yung SRT 600, 600cc. So ano pong pipiliin ninyo? 100K difference din, 490,000 to. Yung namang 600cc, 370,000. Ang down payment naman sa ating SRT 600, 115K at 3 years to pay, 13,399. Ayan, mga idol. Okay. So, meron tayo dito adventure. Ayan, Adventure. Venturi 500. So, guys, Venturi 500. Sino po nag-aanap ng Bristol Venturi 500cc version 2 na to, Naka-rim spoke na siya na gold wheels, version 2. And equipped ng dual channel ABS, Nissin caliper, dual disc sa front, single disc sa pinaka-rear with ABS din. Ayan. So, analog and digital, yung kanyang pinaka-instrument panel. Ayan. Venturi 500, ang presyo po nito ay cash price, 368,000. 368,000 para sa ating Venturi 500. And para naman po sa ating all-in down payment, 114,860. 114,860. 3 years, 13,330. Yan po ang ating presyo sa ating Venturi 500. Ayan. So dito may mga nagtatanong sa atin ng presyo po ni QJ Motors Fortress. Ayan, Fortress tayo dito. So guys, Fortress 160. Ayan, meron silang white, silver, at meron din silang color gray. Ayan. Gray ba to? Silver. Silver look. White and silver. Meron sila dito, Fortress 160. Ayan. Keyless system, dual channel ABS, traction control, and hybrid engine.
Ayan, ito po yung kanyang pinaka-instrument panel. So, Fortress 160. Ang presyo po nila dito ay 149,900 sa SRP, and para naman sa promo price, yung kanilang cash payment, 139,900. So para naman po sa ating all-in down payment, 53,733, and 36 months, 5,430. 5,430. Ayan. So yan po nagtatanong sa ating Fortress 160. O yun, meron tayo ditong classic bike. Bantagyo. Ayan, 150cc. Medyo madilim na rito. Bantagyo 150. Ayan, so it comes with single channel ABS and traction control. Ayan. So Bantagyo 150 mga idol. Ayan, so classic bike. Ang presyo naman po nito 158,000 sa kanyang cash. Down payment 58,270, and 3 years to pay 6,086. 6,086. Ayan. Siyempre yung ating ATR, no? ATR 160. Sino pong may gusto? Ayan, ATR. So si ATR 160 naman, ang presyo nito si ATR. Nawala. ATR 160, nasaan ba? Yun. 159,900. Sa kanyang cash or promo price with reservation, 149,900. So 150K. All-in down payment, 56,000. And 3 years to pay, 5,792. 5,792. O, diba? ATR 160, best adventure scooter ng QJ Motors Bristol Group. Ayan, all LED lights, hybrid engine, inverted front suspension, 1,000cc na sports bike. Wala pong 1,000cc na sports bike si Bristol. So yan, guys, meron sila dito, scooter, Torino 125. SRP nito, 88,000 pesos. 88,000. Down payment, 37,816 all in. At 3,000 naman, 188 yung 3 years. Ayan. Siyempre yung ating Moto Morini, meron sila Scrambler dito. Scrambler and cafe style. Si Scrambler is 488,000. And si, yung isa, 458,000. At yung kanilang Moto Morini na Escape, 558,000. 558,000 naman yun. So yun guys, yung mga motor nila dito, no? Ang dami, no? Grabe, ang dami nilang motor dito. Solid. So yan, kumpleto sila halos sa mga units dito. So, yan po yung update natin ng presyo sa kanila. So yan guys, yung ating magiging feature para sa inyo, and salamat po sa mga nanood. Siyempre biglaan lang natin nag-quick update dito po sa kanilang branch. And happy anniversary po sa Bristol Group Pangasinan. 1 year na po sila dito ngayon. 1 year na. So sa mga gustong bumili, you can check out their Facebook page, or pwede po kayong mag-message din sa atin sa Facebook page natin. Ayan mga idol. Ayan. So sa nagtatanong po ng Hogue 450RR, pwede na po kayo magpa-reserve ng Pro version, pero sa standard, available yun. Available po sa kanila yung standard version. And cruiser bike, itong bobber type, available din dito. Pwede nyo na mabili ito mga idol. Ayan. Astig, di ba? So that's it mga idol. Tayo po quick live lang today. So again, nandito tayo sa Bristol Group Pangasinan, and thank you very much sa kanila. And sa mga gusto bumili ng Bristol motorcycle, you just send your message to me para matulungan natin kayo. Kasi parang uulan kaya kailangan natin umuwi na. Ayan. Thank you very much mga idol. Bye-bye na po tayo. Thank you. Shout out po sa inyong lahat.